So dito, wag kang mag-expect na ina-expect mo, no? Sige, number 2. Tingin sa kaliwa. Okay. So pag nasa loob ka ng lane, safe ka na. Tingin ng kaliwa. Lilipat ka ng kaliwa, no, na lane. So yan, wag ka lilipat pa ganyan. Wag ka muna mag-gas. Titingnan mo rin sa harapan mo, yun. Tingin ulit. Yun na, kaya na, di ba? Lilipatan mo na. Sige, gas na. Maliit na ligo lang, no? Kailangan mo. Sige, go. So pag nasa loob ka na ng lane, kanta-kanta ka na, no? Titingnan mo naman yun, no, yung linya sa kanan. Then yung sa kaliwa, kung anong distansya mo dyan sa kaliwa, yan din sa harapan. Oh. Yan lang, huwag kang kakabig. Kasi pag bigla kang kumabig, hinto ka muna. Yan, then gas ulit. Kasi pag bigla kang kumabig, umilag, ano mangyayari? Babangga ka sa kanan. Masyado matulid. Wala na lang. Okay, kalma lang. Gas ng konti. Hindi naman kailangan isagad na. Isagad yung gas eh. Mag-u-turn ka dyan ha. So number 1 mo lang ha. So ngayon idudugtong mo sa trigger, di ba? Idudugtong mo si bagal doon banda. Lulubog mo lang muna yung clutch. Diyan pababagalin mo. Lubog mo clutch, then brake. Kukontrolin mo muna ng brake. Pababagalin mo ng gusto. Pinakamabagal, huwag mo hinto. Bagal pa. Pinakamabagal. Then, number 1, bitaw ng brake. Okay, then, hintay mo siya, hinto mo muna. Okay, pag alis ng puti, sagad ng kaliwa. Sige, sagad. Angat ng clutch. Ganun yung timing. Pag bumibilis, ilulubog mo lang yung clutch. Sige, lubog ng clutch. Okay, then to it. 1, pa. 2. Okay, then gas na. Nanuhan? So yun yung gagawin mo habang buhay, no? Baga parang maingat na galaw. Kailangan ba yung bilis? Hindi, di ba? Kaya ang mahirap yun, no? Yung control ng bagal, di ba? Yung pag-iingat. So yun, may lubak na gano'n, no? Pwede ka bang biglang kabig? Hindi, kasi makikita mo. So ibig sabihin, kung nagdadrive ka pala, dapat tanaw mo ang yun, alam mo yun na sa kaliwa. Balik ng tingin sa harapan. Tama ba? Pwede ka ba nagdadrive, harapan na nakikita mo? Pagka gano'n, matulog ka na lang. Diba? Huwag ka na mag-drive. Kasi hindi ka abuti 1 taon sa kalye. Okay, makakita ka lang, diba? Biglang kabig ka no? Ano mo, paano matakbuhin? Pababawi pa ba yan? Hindi na. Kahit anong kotse gamitin mo, magbigay ka para hindi ka bumangga. Tama ba? Lubog mo clutch, pabagalin mo. Then bawas ka ng konti, lagay mo sa 2. Dapat sureable lang yung pagtutungo. Yun, very good. Ganun lang ka, smooth kasi. Hindi yung masyadong pag naglusot ng cambio, tira pasok, no? Walang kasiguraduhan, no? Bagsak mo 4, imbis na bumagal, napunta sa 4, lalong bumilis. Diba? Tama ba? Lubak. Ano gagawin? Pinakamabagal. Oh. Then number, anong gagawin? Number 2. Pag may lubak, ganito ang pagsagasan ng lubak. Huwag ka mag-gas. Hayaan mo ko sa mandar. Masakit sa pakiramdam? Hindi. Hindi, okay. So ganun yan. So kung ano yung nakikita na mata mo, totoo yan, no? Pag nakita mo malalaglag, hinto mo. Huwag kang biglang kakabi. Ang mother mo nandito rin? Opo, nandito po. Tapos ang pinupuntahan nyo, mga binondo? Ayun, no? Tondo, hindi. Tondo po. Taga dun po talaga kami.
Sino mga naiwan doon? Ang ate ko po. Magigibahan na po kasi. Gagawin po ng Skyway sa amin pati PNR. Tatamaan na yung Skyway? Pati PNR po. Babayaran naman kayo doon. Opo. Tingin ng kanan. Bumawas ka na ng gear. Yan, babagal ka ng konti eh. Tama ba? Hindi ka pwede sa high speed, tingin ng kanan. Okay. Sa bagal pa, clutch and brake. Pabagali mo ng clutch and brake. Yan o, then bitaw ng brake. Angat ang clutch. O yun, pula. Clutch and brake. Hinto. Di ba? Pabagal ka, kaya babagal ka. Hindi, lakas ako. Hindi, babagal ka noon. Hindi pwede na ilang. Walang ganon. Pagdating yung point nung likuan na, yan o, yan, tumingin ka mabuti, kaliwat kanan. Yan, kakanan ka rito. Kanan ka rito. Tingin ang kanan. So yun yan. Then to end. Kaya pag lilikuan na, yan, kunyari pasok tayo dyan. Sige, pabagali mo ng gusto. Clutch at brake. Pinakabagal. Halos hinto. Ay, nako. Pwede ka bang pumasok ng ganong kabilis? Hindi nangarali mo, no? Agad na... Dito ka kanan. Sige. Dyan ba? Dyan, pasok tayo dyan. Number 1 mo. Yan, sige. Kala dito. Dito ng brake. Iangat ng clutch. Pumasok ka dyan. Mabagal lang. Clutch control, huwag ka magpreno. Yan. Labanan mo ng clutch. Inaral mo na yan. Sige, kumanan ka. Sige. Angat ng clutch. Ituwid. Lubog ng clutch. Para bumagal. Sige, doon tayo. Diretso doon. 3 pala yan eh. Paka mo yung brake. Number 1 mo. Sige, biting point namin. Maatrasan ka sa likod. Tingnan mo, ayun o. Sige, biting point muna. Huwag mong bibitawan ng brake. Yan, then bitaw ng brake. Ganyan. Tama mo? Para hindi ka maka-atras. Sige, gas na. Diretso tayo. Pa-parking ka rin. Kala ko titili na ako kanina eh. Kala ko ikaw na yung makakapagpatili sa akin eh. 3? Sa ganitong takbo? 3? Ang pangis ng tunog eh. 3? Bawas yun. Nako. 3? Takbo mo 10? 1 lang yan. Boy, anong nangyari sa'yo? Sorry ah. 1 lang. 1. Wala na ibang gagawin. Clutch control lang. 1 lang. Wala na ibang gagawin gear Hindi dito. ang pangit po kasi. Hindi. Nasa bitaw ng clutch. Hindi pumasok yung gear kanina. Sige, lubog mo yung clutch. Okay, kaliwa ka dyan. Ano mga galaw? Okay. Lubog mo clutch. Tawid mo muna. Sige, doon. Diretso doon. Doon tayo. Doon. Dito ka sa kanan. Sa daanan mo. Tingin ang kanan. Okay. Ayusin mo. Doon ka. Doon. Tawid mo doon. Okay. So kung paparada kang parap, paano mo gagawin? No? Kung paradang parap, nasa tingin ng kaliwa, may parating. Sige, angat ng clutch. Doon tayo sa lampas ng bios. So kung paparada kang parap, ganyan na. Signal kang kaliwa. Ayan. Tingin sa side mirror. Yan. Paglampas sa mirror mo dyan sa may bios, agad mong kaliwa. Yan. Lubog mo clutch. Kukontrolin mo na ng brake. Brake. Yun daw. Konti pa. Bitaw ng brake. Konting angat ng clutch. Tutuwid mo na lang yan. Pagka tumuwid dyan, okay, lubog ng clutch din brake. Okay. Tuwid ang gulong. 1 2. Sige, bitaw ng brake. So yun yan. Brake. Tama brake. Then, neutral. Lubog mo clutch. Yan. Sige. So lagay mo sa handbrake. So ang pag-handbrake, huwag mong pipindutin pag iangat. Sige. Angat mo lang ng yan. So ganun lang. No? Re-relax nyo lang yung sarili